up, mga juicy boys, juicy girls? We're here for a new vlog. And so nakita niyo yung background ko. Yan ang background natin. So I'm planning to do this wall. Nagyan ng konting gawin natin accent wall dito sa bahay. So DIY din natin siya. So kapag-start na ako actually i-paint yung shelves natin ng white. So dati Technicolor siya eh. But ngayon gagawin na lang natin siyang white. Palulutangin natin siya dun sa i-color natin para dito sa accent wall natin. And tagos yan hanggang dun sa may stairs. So join me and papakita ko naman dito sa vlog din na to kung ano yung mga kailangan natin materials. Okay, so nagsimula na tayo actually na magtanggal ng paint dito. Kasi actually ba't ba namin gagawin to? Actually project namin to ni Esme. Dalawa kami pagtutulungan namin paano natin ayusin. So parang mala home bodies ang datingan ko. Hopefully maganda yung kalabasan. And sakto din magka-Christmas vacation. At least umunti-unti na natin siyang gawin. Malaki din matitipid natin. Kasi tayo na lang yung kagawa. So bala kong maglagay ng acrylic putty or anything skim coating bago siya applyan ng new paint. So yun yung mga materials na gagawin natin. Wala akong experience sa ganito. This is going to be our first time. And ayun, napagtripan lang namin ni Mrs. And I wanted to share to you guys the experience. And alay nyo, may matutunan kayo, di ba? Alam nyo naman yung mga content natin. Kahit ano lang, basta makatulong or anything na pwede ma-share sa inyo. Alright? So, gawin na natin to. What's up? Day 2. Diba? Sama natin nung partner ko ngayon. What's up? Tiktikan Blues Day 2. Ayun, medyo madikit na kasi yung mga natitira. Kaya kailangan na ng tulong nito. Yun. Mas maganda kasi kung maklear natin lahat ng mga patsi-patsi, yung white. And ayun, it's going to be a matrabaho day. But try natin tapusin niyo yung lahat para susunod is ano na gagawin? Skim coat. Lagyan natin skim coat. Okay? So, enjoy! What's up, yo? So, balik tayo sa wall project natin. Second weekend ng gawaan. Tapos na tayo magbakbak, mag-sanding. And now nakikita nyo, busy si Esme. Maglalagay ng masking tape sa stairs para maiwasan natin yung magtalsik-talsik ng pintura. And pati ito, skim coat. So nakabili na tayo ng skim coat. Subukan natin tawag dito, palitada. Tingnan natin kung marunong tayo. At let's see, pagka hindi, edi pagawa natin sa may alam. Pero tapos na tayo, at least matrabaho din. Isang weekend din namin ginawa to ng pagbakbak ng pintura and pag-sand, pagpakinis, and then napunasan ko na rin siya. Pabuti na lang meron tayong mga tools and like power tools na sander para mabilis yung trabaho. Let's do this. So
Niliya ko na din to. Nilagyan ko na rin ng masking tape yung, yung triangle frame natin para iwasan yung mga talsik-talsik. Gawin na natin to, skim coating. Ang unahin ko muna is yung sa stairs. Ito. Yung pagitan ng stairs. Yan, yung ginagawa nila. Nalagyan na ng masking tape. Nalinis ko na din yan and na-sand. Napakinis ko na. So, tirahin natin yan. Hopefully, matapos natin. Gabi na, oh. Okay? So, let's go! Kabagalingan mo pala. Could you please? Start at the top of the stairs. Kaway-kaway naman dyan. Daddy. Kaway-kaway. Huwag masyadong seryoso. Awesome! What's up? Yo mga juice boys, juice girls! We're back dito sa project natin, wall project. Nakita nyo, medyo maganda na yung progress. Natapos ko na mas-skim coat, o natapos na namin mas-skim coat yung dito, itong part ng hagdan. Dito sa, ayan, dito. Ito, natapos ko na din yung part na to. It's actually weekend number 4 na. Kasi every weekend lang natin siya nagagawa. Dahil meron din tayong work from home siya, pero matrabaho kasi. At kaya yun, week number 4, hopefully matapos na natin ngayon. Yung gagawin ko na lang is isa-sander natin para medyo makinis, and lalagyan natin ng primer, white primer, latex paint. Sa stairs na primer na natin, and then yung last na application na is yung final paint. Ayun, tapos din tayo. Wow, galing ha, parang captain ball ng football. Mahirap pala ang alikabok, kaya tamang linis tayo ngayon. Pero nakinis naman na natin yung pader. Finishing touches na tayo. Ano na lang, pupunasan and then pintura. Mga bata, oh, pwede pa sila swimming lang, oh. Hello! Oh, diba? Hi! Hello, juicy boys and juicy girls! Sarap Welcome buhay. to our pool! Night And swimming. welcome to our channel! Yes! Thank you for watching! Thank you for watching. Hey, so mapaglinis-linis nga muna at puro likabok pa. Ang galing, oh. Baka tumigas to. Okay, linis muna tayo sa bahay at ayun, puro likabok, linis lahat. See you next pagka ano na lang, puro pintura na lang. Lapit na. Yun, no?
So now we're on the finishing touches ng pader natin. Kita nyo na, nagyagan ko na rin ng tape yung triangle. Now is gagawin na natin yung final paint. Pakita natin kung ano yung ano. Actually si Esme talaga yung may gusto nito eh. So tingnan natin kung maganda nga yung kakalabasan nito. Okay, so ito, bumili rin tayo itong rod, steering rod para sa mga skip coat and white cement, and then bumili din kasi natin itong ASVESTI, tama ba? ASVESTI, ito yung kulay niya. Anong kulay nito? Gray? Moxie. Moxie Gray. Moxie Gray. So in 1.5 liters na natawa ka na, may buta siya na dito. Ito lang yan. 1.5 liters ng tubig. Pag pumili nito, may kasama na siyang adhesive. Okay, so kailangan daw as per instruction 8 minutes is haluin mo natin siya. Okay. Ayan na siya. Ito yung paint natin na gagamitin, guys. Tayo naman, gabi ulit ang trabaho. This is the 4th week, actually 4th week and Counting. pagtatrabaho at ay nako, sana ay last na, tapos na. Diba? Gawin natin yun. Salamat, Shopee. Dahan-dahan. Salamat, Shopee ba yan, Dad? Oo, yung steerer natin. Salamat, Shopee. Okay, tapos na tayo maghalo. This is it, guys. The finale of painting our project wall of stairs. Stair guys. Okay. Let's do this. Yan na siya. Diba, nakapamewang pa yung assistant ko. So, ang dali pala nito eh. Parang yung pinaganda kong pader, parang binababoy lang. Oh. Yun lang pala to eh. Pero yan kasi yung ano, yung sinabing technique. yung anong technique to. Anong technique ang tawag dyan. Ayan. Mamaya mo na nga balikan, nandigas sa ulo pagka may ano. Kaya nga, isang balikan. Doon siguro lalabas yung design niya pagka binalikan mo na yung mga ano, mga natirang white spot. What do you mean? Painter sometimes does that. Yeah, so Masyadong basahin para never done that often. madali ikalat. Is that a X, LCLC guy X, has X, X. Okay, so we're done with our wall project. So please comment na lang if you like kung ano yung kinalabasan niya. So, makita nyo, meron na rin tayong mga Christmas decors. So good job. But meron pa tayong ano, mga gagawin dyan, like yung sa triangle, pipaint ko pa yan ng white para mas okay siya. Actually yun na lang yan, first coat lang na may nilagay natin. Pero pupulituhin pa natin yan and marami pang iba. I'm thinking kung yung grills is gawin ko na rin na white dun sa may stairs. So hope you like this video, hope you learned something, and yung paint ASVESTI nung pinost ko is ayun, na-appreciate naman nila and share nila dun sa page nila. Check out na lang ASVESTI paint. So madali lang siya apply, mahirap lang yung preparation. But
yun, successful naman tayo sa project namin ni Esme. And again, hope you like it. Kung may question, just comment down below. Like, share, subscribe. Thank you, and advance Merry Christmas. Peace. We out.